So yun, meron tayong issue rito, misfire. Number 2, hindi mawala-wala kahit na nag-swap na si Tropa. Si Tropa kasi gawa kahapon. Number 2, meron siyang misfire. Pinag-swap niya na yung coil, ganun pa rin. Nagpalit na ng spark plug, ganun pa rin. So ngayon, ako naman yung hahawak mga katropa. Ngayon, chinek ko yung wiring harness. So, 4 yan. So, itong area na to is, ito yung ground dito sa dulo. So, check natin yung ground. Nakaano tayo, continuity muna tayo para masigurado natin na ito yung ground to ground, pin to pin. Yan, ground. So, punta tayo sa voltage. 12 volt. Tingnan natin kung naka-ignition switch on. Ayun, naka-ignition switch on tayo para ma-check natin. Dito tayo sa supply. Ito yung supply. Ito yung supply. Yan, ito. So, siyempre sa voltage. So, kung i-check kayo na supply. So, meron siya supply 12.45. So, ito signal ito. Voltage pa rin. Yan. 3.41. So, dito, para makasigurado kayo, tingnan natin yung supply sa number 1. Ayan, pareho sila, number 1, ayan o. Tapos ito, yung kanina, meron din siyang 3.41. So parehas lang. So itong natitirang ito, ayan, signal din yan. Pero wala siya reading pag, kasi papuntang ECU yan, mga tropa. So ibig sabihin, yung tatlo maliban sa isa parehas. May ground, may supply din dito, signal, 3.45, 41, parehas lang sila. So parehas din sila na walang signal dito sa isa na to, sa na to, parehas din sila. Parehas lang sila dito, wala signal dito. Yan, parehas lang. Ibig sabihin galing ng ECU yan. So magkakaroon lang ng signal diyan once na nag-start yung engine. So ngayon wala tayong problema sa wiring mga katropa. So yung next kong gagawin dito, siyempre nagdo-troubleshoot tayo. Wala tayong problema sa wiring. Guys, sinabi ko nagpalit na ng spark plug sila, nag-swap na ng coil. Kahit anong coil yung kunin, ilagay sa number 2, ganun pa rin. So yung sa wiring issue naman, wala naman issue sa wiring. Same lang naman sila ng reading. Kasi malalaman nyo yan kung merong magkaiba na reading dyan. Siyempre, malalaman nyo kasi nag-compare tayo ng dalawang socket. Ganun lang para hindi kayo malito, para mapatunayan na walang problema yung wiring ng number 2. So i-compare nyo yung wiring ng number 1 or number 3, number 4. So, na-confirm na natin yung coil, tsaka yung spark plug, tsaka yung socket, wiring, walang problema. So, pupunta ako dito sa injector. Isuswap ko yung number 1 to number 2 or 3 to pag-swap natin. Tingnan natin kung lilipat ba yung misfire niya mga katropa. Pagka hindi lumipat yung issue, ibig sabihin walang problema sa injector. So, pupunta tayo sa next step kung ano yung magiging decision natin. So yun, na-remove na natin yung ating injector mga katropa. Ito na yung ating injector sa pagkasunod-sunod. Yan. So sa pagtatanggal ng injector, iwasan yung mawala yung mga na yan, seal na yan. Yan. Iwasan yung mawala kasi mahirap maghanap pa isa-isa niyan mga katropa. Kundi order kayo ng 1 set. So ito yung number 2. So, siswap ko na lang sa number 3. Siswap ko na lang ganyan mga katropa. So, yun mga katropa. After nating i-switch yung injector sa 2 and 3, kasi nga yung issue nito is misfire sa number 2. Check na ng tropa kahapon nga nag-swap daw siya ng coil. Ganun pa rin. So, alam ko yung spark plug nito bago. So, yun nga. Tinest drive ko after kong pagpalit yung 2 and 3 na injector. So para sa ngayon wala naman na-detect na misfire. Yan, 0-0 pa rin yan. Tingnan nyo yung number 4 0. So yung number 2 inilipat ko sa number 3. So sa number 2 wala naman din na-detect na misfire. Kung ilan misfire ba yung diyan natin makikita. Sa number 3, yung inilipat natin na coil sa number 3, so magiging number 2 yung number 3 na yan. Pinag-switch nga natin yung dalawa na yan. Wala naman na-detect na misfire mga katropa. Ayan o. Ang layo ng tinakbo natin. Wala naman. So before ko tanggalin ng injector, may check engine yan. Kahit na off ulit, start, check engine meron yan. So hindi ko na in-scan kasi, pero alam na naman natin na meron siyang misfire.
So diniretso palit na lang natin ng injector switch sa 2 and 3. So par ngayon wala namang issue pa. Mga katropa, yan, wala. Gaya sinabi ko, wala naman tayo na-detect. Ayan, no. Yan kasi makikita mo dyan yung kung ilan yung misfire niya sa cycle. So wala naman, ayan, no, 0-0. Ang layo ng tinakbo natin. So yung magiging ano nito, ipapagamit ulit natin kay customer. And then advice na lang natin siya kapag may lumabas ulit check engine, i-drop by niya ulit para ma-scan natin, para ma-confirm talaga yung ano niya, kung saan ba ano. Kasi nga nag-swap na ng ignition coil, bago yung spark plug, tapos yun nga pinagawa sa atin ngayon yung sa injector. Tinry natin mag-swap ng injector. So far wala pa naman lumalabas na check engine. Kasi kung talagang may issue yan, meron na talagang check engine. So papa-observe na lang natin kay customer, mga katropa.